Mr. Adrian Rodarte. Hello, good evening to you, my friend. Hello, how are you? Thank you for coming. Thank you for coming, Mr. Adrian. Thank you for coming, Mr. Adrian. First one here, Yahoo. Yes, you are first one to come here. Thank you so much. Okay, I'm good. Okay, so this is it. Okay, so hello to you, everyone. Ayan. Okay, thank you. Thank you for the thumbs up. Yeah, shout out. Shout out, Mr. Adrian. Maybe I need to wear my ano. Do I need to wear my headset? Can you hear me? Mhm. Can you hear me, Mr. Adrian? Thank you. I hear you. Okay. No, I can hear you. Okay. Thank you. Why my phone didn't charge? Okay. Okay. So we are now 3 million viewers. Thank you. Thank you for the 3 million viewers. Thank you so much. So ayan, shout out to my 2 million viewers. Thank you guys. Thank you for my 2 million viewers. So are you at home, Mr. Adrian? At you are home? Maybe I need to uh, I try to go to in my room because we need to Adrian work, my friend. Okay. Oh, why are you now, Mr. Adrian Rodarte? Is that your ninja? Why you are now in not in blue? Why? What happened? Okay. Maybe napindot ko, ayan. So, you try to message again so that I can see if you already have the jacket. Okay. Oh, yeah. It's not my ninja. Okay. I was able to press your name. Then, I, I was, oh, you don't have the jacket anymore. Okay, so thank you so much, Mr. Adrian, for your support. Yay! Thank you so much, Mr. Adrian.
Okay guys, thank you for that love of thumbs up, Mr. Adrian. Thank you for the love of thumbs up. It's too cold. Abu Dhabi YouTube Superman, hello to you, Abu Dhabi YouTube. Okay, yeah, that's Miss. Thank you for that thumb, thumb. Ayan, Mr. Adrian, Abu Dhabi YouTube is in the house. Ayan, she's a monetized channel. So thank you so much. So ayan, if you're going to, yay, Miss Abu Dhabi YouTube. Okay guys, let's see is have some more coming to our live stream tonight. Did you take your dinner, Mr. Adrian? Have some more coming to our live stream tonight. Did you take your Oh, hello, Belgian boy. Hello to you. Okay, guys, that's Belgian boy. Hello to you. Thank you for coming, Belgian boy. May I see your channel, Belgian boy? Oh, you are now 137. So, his video actually is from Kumusta Kabayan from Belgium po, okay? Ayan, from Belgium. So, your video is for all about, pero ako nanay niya Pinay po. Okay. Okay. Sige, ma'am, tambay-tambay lang po tayo para dumami tayo. Then, makita po natin kung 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 dadami pa tayo, mapapadikitan kita po. Ano po? So, 137 na. So, Mr. Adrian is also from Texas, USA. Yes, I'm new here. Yes, thank you. Hi, Abu Dhabi. Yes, Abu Dhabi YouTube, Mom Belgian, Belgian boy, is a monetized channel. So if you're going to visit her channel, kindly don't skip the ads, okay? And Belgian boy, and Mr. Adrian is from Texas, USA. You can connect to him, then he will hug you back later. Siguro nagkukook lang siya ng food kasi she's from nasa work pa daw siya. Still at work. So very legit friend ko po yan, and he is always be on my live streaming. Okay, then some other friends of us will come over, so we just wait for them so that I can help you also promoting your channel para lumaki din yung banana niyo. Okay po. Just leave a comment po. Hey. Yeah, okay. Pag inunahan ka nila, magbabakas naman po sila para mabalikan mo po sila. Okay? So that's it. Thank you. Okay. So we are now 3 million and the 2 thumbs up of love. Thank you for the thumbs up, guys. So we're just wait for the others because I've been just starting. So may sabay-sabay kasi ang live streaming, then minsan nagkakasabay kami ng mga tropa ko kaya kasi nga yung WH na. So mostly ng tropa ko is graduate na ng banana kaya they are also need to cope up those 4,000 watch hour na hinihingi ni Lolo kaya panay ang LS namin whether na may manonood o wala, it's okay. Yan, parang ganun na lang ang mangyayari kasi we need some WH. Pero ang ako kasi kahit konti nandito ako, I don't even do the silent LS kasi nakakaawa yung mga kagaya, naaawa ako sa mga kagaya nyo din na beginner. Then, pag pupunta ako, wala man lang mag-shoutout, di ba? Mas maganda pa rin yung mag-shoutout tayo para
makatulong talaga ng bongga. Oh, ayan. Belgian boy, Judge Mr. Adrian Rodarte is here. Okay, so Mr. Adrian, can you help or I support also Belgian boy? He, Belgian boy is a son of son name of this Belgian boy, but proudly Pinoy. Okay, so the mother of Belgian boy is from Philippines. Okay, so kindly support Mr. Adrian. She has only 137 bananas right now. So how I wish that we can. I love you always, Mr. Adrian Rodarte. I love you always, my friend. You're making me smile as always. Thank you. Yes, boss. Okay, so kindly be connected to Belgian boy. Okay, just wait a minute. I need some charger. I need to get some charger. Okay, wait. Okay, so uh, we are now 3 million. And hopefully we can get some more bananas. Some more bananas. Okay, so I need to charge a spoon. Guys, so I love you too, my friend. Thank you for loving me always, Mr. Adrian Rodarte. My pleasure that I have met a friend like you here in YouTube. Thank you so much. Thank you. So we are so overwhelmed together with the CC Filipina Swedish blog. We are so blessed to have you as our friend, a very supportive friend of us. I need to fix yeah, my cell phone. I need to fix this. Yeah, okay. Okay, so this is it. So let's go, let's grow and be positive. Okay, guys? So we need to be positive so that we can do all we want, okay? Okay. Ayan, thank you, Sister Adrian. Ayan. Belgian boy, yes, I will watch Adrian while I'm cooking, okay? So, I told Mr. Adrian to be connected to you, Belgian boy, so that we can also support you. And I will promote your channel as well. If somebody will coming over to my live stream tonight, then I will do my best to promote your channel, okay? So, Belgian boy, thank you so much for coming to my live stream. Okay, so we need to support to each other, guys. Okay. So, we need to be here and to be um, guys. So we are now 4 million viewers. Okay. Okay, guys. Thank you. Thank you so much.
Okay guys, thank you for my 2 million. Tambay muna ako sabang nagluluto. Yes, okay lang po. Pabidyo na lang po. Okay lang. Okay lang po sis. No problem po. So, ganyan naman po talaga ang gagawin natin kasi pag ano, di ba, lutuan time. Pag lutuan time, need natin magluto. Kaya okay lang po. Tambay ka lang dyan. So, thank you so much guys for my 1 million viewers. Ayan. So, 1 million. We are now 1 million today. 2 million and 2 million thumbs up of love. Thank you so much guys. Okay, so we need to wait for the others. Okay. Ayan. So, thank you so much guys sa pagpunta ninyo. Maraming salamat. Okay, so we are now 2 million. So, Mr. Adrian Rodarte. Okay, so Mr. Adrian Rodarte is from US, Texas, USA. Okay, so thank you so much, guys. So we are waiting for the others to come to our live stream so that you can be also connected to them. Okay. Ayan. Texas, USA, Yahoo. Yes. So, Mr. Adrian is from Texas, USA. Ayan. So, big shout out to Mr. Adrian Rodarte and Belgian boy and with Abu Dhabi YouTube also. Okay, see Abu Dhabi YouTube is a monetized channel. Ang lamig. Hey guys, thank you. Thank you ng madami sa mga ano nyo, mga support sa time sa WH ni Host. Kaya thank you. Maraming thank you. Okay. So, thank you guys. You are the reason to I understand. How can I use the music in here? Okay, so thank you guys. Mr. Adrian Rodarte is in wow 239. The Mr. Adrian Rodarte, then hopefully you can make it this week to be in the road of your road tree, road to great tree. Okay, so you are now 2 million and the 2 million love of thumbs up. Thank you guys. Ayan. Somebody. Okay, so maybe one of these, my goal is to graduate to 1,000 bananas. Yes, I will help you, Mr. Adrian Rodarte, to promote your channel. Promote your channel so that you can reach to 1 bananas and don't stop attending other live streaming so that you can also get some more bananas to reach the 1,000 goal. It's too cold in here, Mr. Adrian. And then Belgian boy is in the house.
Okay. Wear a jacket. Yes, I have to. I'll get my jacket later so that I keep warm. Okay, so I'll get my jacket first. Oh yay! Busy po kay Abu Dhabi. Okay po. Okay, Belgian boy. Hehehe. Busy po kay Abu Dhabi. Okay lang. May harang na po yan, kaya wag natin i-skip yung harang ni Abu Dhabi YouTube. Ayan guys, so we are waiting for some other friends to come. Okay, para they're going to attend our live streaming also. Dana po, Abu Dhabi YouTube. Ayan, si bro, Abu Dhabi YouTube. So, mamaya ka nung babalikan siguro ni Abu Dhabi YouTube, ma'am. Kasi, pag ganun yun, mamaya-maya para hindi malaglag yung banana natin. So, we need to understand. I need to fix my phone. Ayan, so, our other connection is loose. So that's why I'm here. Because our PLDT line is direct to our there's no Wi-Fi, so I need to connect it here. Because our one router has been damaged actually. If I think it was damaged, I don't know. It's been always blinking an orange color, not in green. So maybe my husband will fix it once she came home. So I'm using the PLDT. Okay. Thank you. So big shout out to everyone. So tomorrow I will be there so that the connection of the internet will up to there because it was been connected to our desktop. Yeah, so I need to put I need to do something so that I can sit here during my live stream. So by tomorrow, I ask my husband to fix that. Okay, guys. So ayan, Belgian boy Abu Dhabi YouTube is already done to your channel. So kindly be connected also. Ayan. So antay-antayin mo na lang, Miss Belgian boy, si Abu Dhabi YouTube. Magko-connect po yan. Ayan. So we are now 2 million viewers and 2 million thumbs up of love. Thank you so much. So maybe where is the others? We don't know, we don't know, we don't know.
Okay, so Mr. Adrian Rodarte, we're just waiting for the others to come. And we need some bananas to be ano. So I have been go fishing a while ago and I got some I think 10. So maybe they can also come here on my live stream. Thank you so much. Okay. Thank you guys. Shout out. Ayan, alias TV, hello host, hello bro. Kumusta ka na bro? Ayan, kunti lang ang viewers ko ngayon, di ko alam. Okay lang yan, di ba? Basta yung watch hour. Good evening to you, okay? So, we have a visitor from Belgium, that's Belgian boy. Ayan, so si Belgian boy po is Pinay ang mama niya. So, proud Filipino pa rin siya. Thank you for the thumbs up. Ayan. So, Bro Alias TV, that's Belgian boy from Belgium. Okay, and Mr. Adrian, wait mo lang, dadami yan. Kaya nga po. So, ay ano, itanong ko lang, Bro Alias TV, taga saan ka po? Taga Manila ka? Ayan. Okay, so thank you so much for the 3 million. Oo, sa Laguna. Ay, Santa Rosa ka or Calamba? Saan ka doon? San Pedro? San... Taga Laguna pala si Bro Alias TV. Hayaan mo pag may pumunta dito na mga kaibigan ko na taga Laguna, tapadalan kita na galing sa Baguio na ano, na mga anik-anik. Diba? Minsan may mga friend ako pumupunta, may sasakyan sila. Kaya pag pumunta dito, nakakapagpadala ako sa mga friend ko na taga Laguna din. Tinitext ko na ng mga friend ko na puntahan, ibibigay ko yung number doon sa nagdala para at least naman makuha yung ano, kasi lalo pag may gulay. Yung mga broccoli, cauliflower, yan. Diba? Minsan pumupunta dito yung kaibigan ko, taga ano sila, Santa Rosa. Santa Rosa sila. Ayan, di ba nasa Baguio ka ngayon? Opo, dito na ako nakatira, bro. Ayan, dito na ako nakatira sa Baguio. Dito na ako nakatira sa Baguio. So, mag-aano na akong married. Si 6 years na. Ayan. Okay. O sige, pag pumunta kasi, nung pumunta sila last week dito may padala ko kay yung judge kasi ng Bicol is taga Santa Rosa, Laguna. Judge yun, nagkasakit kasi si attorney, si judge, tapos minessage ako ng anak nung galing sa US na sunduin sana nila ako ano makasama, although conflict na naman schedule ko. So nagpadala na lang ako sa yung mga pinsan ko doon, pinagbabalot-balutan ko sila ng tigi isang malalaking tapos yun, yan. Opo, oo naman, we have to share our blessings naman, bro. We need to share the blessings, diba? Kasi ganun naman talaga dapat. We share the blessing. Gulay lang. Gulay lang naman. Gulay. Tsaka yung mga jam. Mura lang naman. Diba? Tsaka may sasakyan naman yung friend ko. O diba? Kaya ganun na. Ayan. Si Ned Snapperer host. Yes, hello to you. Ayan guys. Si Ned Snapperer host. Ayan. Thank you so much to you. Wow, monetize ka na po, Sisi.
Thumbs up. Thank you for the thumbs up. Monetize ka na, Sisi. Ayan, monetize na to. 2,000 plus na ang ano niya. Suporta lang po. Dagdag thumbs up na din. Okay. Thank you. Maraming salamat. Sana all may padala. Oo naman. Gano'n naman. Di ba kanina kausap ko sa live stream ko din, marami na din akong napadalhan ng mga ka-friend ko din dito sa a token of ano lang yon. From Kamsor, Bicolana, ini. Ay, okay. Hello, hello, kabayan. Si kabayan pala ini. Si Nida, ano, Casinello. Bakit may lalamunan ko Ayan, hello. Yes, thank you. Thank you, may ano, Sisi Neds. Thank you so much. Ayan. So, ayan bro, alias TV. Basta pumunta. Siguro March kasi Flower Festival. Di ba dapat ang Flower Festival is February? Ngayon, na-extend, siya, ni-reschedule siya into ngayong March 21. Yeah. Hanggang katapusan na yan. Silent viewers, ako nasa work pa. Okay lang. Go ka lang dyan, kasi nandyan amo mo ha. Ayan. Ano sinilip mo sa salamin? Hindi yung lalamunan ko, para akong may kinain ako. Parang nandito, hindi. Ayan, Mr. Adrian Rodarte is still here. Yes, thank you, my friend. Ano ba to, boys? Ay, parang natinig ako. Ayan. Thank you, guys. Parang natinig ako. Okay, thank you. Ayan, hi sa lahat. Andito po, ayan. Si Nida Soriliano. Oo, Soriliano. Ayan. Host, may maikli ako video po ha. Friend mo ba ako, kabayan? Oo, friend kita. Ayan, nag-notify nga sa akin. Ayan, nag-notify nga sa akin. Ayan, mamaya i-play ko. Ito, naku host, bibira tumatagal dyan. Kaya nga, diba? Sa ulo tayo. Ayan. Ay, parang natinig ako. Kumain ako na isda. Ayan. So, salamat to si mamaya. Yun yung ba yung bago mong video yung ano? Ayan, nakita ko 4 minutes. 4 minutes and 54 seconds. Ayan. So, i-play ko na. Ayan, salamat host. Hi, Elias TV. Ayan, i-play na kita. I-play na kita. Ayan, Friend kita, kaya ano ko nakikita. Ayan. Ayan ba yan? I-play na kita habang naka-LS. Kakain nga ako ng tawag doon. Kakain ako ng saging. Walang hiya itong Host, exit na po ako ha at di na ma-spam ba? Hehe. Okay lang. Sige. Okay lang. Kain ako ng saging. Saglit lang kuha ako ng saging.
Ayan, hello Nedy. Nedy Snap, ayan, 2,000 plus ng ano niya pero wala pa naman siyang harang. Wala pa naman siyang harang. Kailangan siguro ito ilunok ng buo para madala yung tinik, no? Ayan, sana gumaling na. Ang hirap. Maano siya. Ayan, so shout out to my 2 million viewers. But wala akong tonsillitis bro, wala. Kasi yung tonsillitis masakit, 'di ba? Nararamdaman ko yung yung tumutusok. Kaya nga, loading init ito, nakakainis, patayin ko nga yung iba. Nag-loading yung router kasi namin sa sa Converge. Nasira yata ang namin router kaya sa PLDT ako, naka PLDT ako ngayon. Mas mabilis kasi sa sa PLDT, ay sa Converge, PLDT talagang loading siya. Si Aling Luding. Ayan, nadala na yata. Oo, nawala. Lamig. Ayan. So, thank you so much, guys. Maraming salamat. Pag naglo-loading, okay lang kasi hinihintay ko talaga bumabalik naman. Mas maano kasi sa PLDT, ang bagal. Which is, na kami, 10 yata, 20 Mbps. Ayan. Ayan. So, thank you so much. Maraming salamat. Hello, Sony! Welcome to my live stream. Ayan, si Sony, guys. Sony, add mo si unahan mo si Alias TV, tsaka si Mr. Adrian Rodarte. Ayan, 42 ka na, 8 na lang. Ayan, si Alias TV, nandyan, Mr. Sony, be connected to him. Malaking tulong yan. Lahat ng mga gagaya mo na beginners, pinapunta ko sa kanya. Yung isa doon, kababayan ko, pumasok sa akin ng 7 ang banana. Nakagraduate ng kinder kay Alias TV. Ayan. Hi ma'am, sige ma'am, hug ko sila. Yes, okay. Ayan din si Belgian Boy. Pinoy din yan. Pinay ang mama ni Belgian Boy.
Ayan. So, anuhan mo sila. Tikitan. Si ano naman, alias TV, punta ka tuwing alas 3 yung live stream niya para makatulong ng malaki sa iyo sa banana. Kasi sa akin, siyempre wala na tayong marami-raming viewers kasi nga na lahat na naghahabol ng WH kasi nakagraduate na yung mga ano natin. Ang iba na monetize. Na monetize na. Kaya swerte natin kung yung monetized channel na sinuportahan natin doon eh dadalawin tayo, mas maganda naman 'di ba na ipapopromote pa rin yung channel din natin. Kaya unahan mo na sila Sony, tamang nood, tamang bakas at tamang topic lang tayo. Ayan. So thank you ng marami. Ayan, also Mr. Adrian Rodarte is in the house and Belgian boy. Ayan, si Ned Snapperer, wala na siya. Hello, I miss you, Bunsoy. Miss Irene Gasita is in the house. Monica na. Ako muni pa man. Miss Irene Gasita is in the house. Ayan, guys. Support naman. I miss you, Bunsoy. Na-miss kita. Alam mo ba, Bunsoy, nung nawala ako ng 2 weeks, nagkasakit kasi ako. Kaya, nung bumalik ako, si Kuya Dad EDTV mo ang nandito nung after Valentine's Day, yun, nag-ano ako. Alias TV Dan from Sony, hindi pa host, hahanid ko pa 900. Wow, buti ka na lang, 900 na lang. Ako, hindi pa talaga. So, mauuna ka talaga mamonetize. Ano, Bunsoy? Okay lang yan. Kay sunod na lang si ate. Ayan. So, thank you. Thank you sa pagpunta. Ayan. Love Bayasita. Tamsak. Thank you. Thank you sa support. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat sa iyo, Bunsoy. Ayan. Sunod na lang ako sa iyo. Mauna na lang kayo ni Dad EDTV, no? Malayo pa kasi 1,000 ano na ako 1,170 yung ano ko WH pa lang. Kaya di ba? Kung hindi ako nag-stop siguro ng 2 weeks yung live ko na ang daming viewers, ano siguro, tuloy-tuloy, no? Pero siyempre na ano na nila na ano. Ayan, ang daming suporta sa akin ngayon ni Bunsoy. Si Heart Gasitalet. Ayan, thanks sa thumbs up. Ayan, oo, yes. Kaya nga, 'di ba? Pero okay lang 'yon. Sabi nga, i-enjoy na lang natin, pagising natin sa isang umaga, namuni na pala tayo, no? Kaya minsan hindi ko na tinitingnan yung ano ko, yung tawag yun, yung gauge doon, kung ilan na yung WH, ayan. So, akala ko nga ngayon, hindi ako makakapag-live, nagloko yung internet, nakakainis, yung router namin na sira. Ginawan ko ng paraan na mahila-hila yung ano dito, para dito ako mag-live. Ayan. So, sige lang, dandan lang tayo. Kaya nga, 'di ba? So, si yung pinsan ko, si Manay Cecilia Mimaytan, na monetize na siya. Ilang weeks na? Magto 2 weeks Magto 2 weeks. Ayan. Sony, Irene Gasita, naunahan na kita. Ayan. So, Bunsoy, ayan. Si Mr. Sony, beginner po yan. Ayan, Mr. Sony. Huwag mong dikitan yung mga si Heart Gasitalet, saka si Love Gasita kasi alaga yan ni Bunsoy, Irene Gasita. Parang hindi pa naman naalis yung tinik ng lalamunan ko, nakakainis. Ayan, Paxel Pax. Shout out sis. Shout out to you. Ayan guys, Boss Paxel Pax is also a monetized channel. Ayan, thank you so much. Boss Pax, maraming salamat sa suporta. Ayan, natinik ako.
Ayan, thank you so much guys. Maraming salamat. Heart Gasita Let and Love Gasita. Ayan, shout out to you, Mr. Boss Paxo Pax. Puntahan ko muna yung nauna sa akin, iwan ko muna ang dalawa. Yes, sige, magsukli ka na, Bunsoy. Ayan, magsukli ka na, Bunsoy. Ayan, sige. Ayan, so we are now 5 million viewers, thank you. And the 7 million thumbs up of love. Ayan, maraming. Musta na sis? Gandang honey sis. Aywan ko kung kumusta na si sis Gandang honey. Parang ano yata eh. Aywan ko. Kasi hindi ako naka-attend sa kanya. Parang under review na siya ngayon eh. Nag-live pa naman ako nung isang, nag-live pa naman siya nung isang last week. Baka under ano na siya, under review kasi hindi ko nakita nag-live. Hindi ko siya nakita nag-live. Ayan. Kanina nandito si Mr. Minata, Mr. Ferdinand. Kanina nag-live ako ng alauna. 2 hours lang. Ayan. Ganun ba? Opo. Di ko pa po alam. Tingnan ko nga si Gandang honey. Tingnan ko lang boss ha. Kasi nag-live pa siya nung nakaraan eh. Kung mayroon na. Ay, wala pa. Wala pang Wala pa siyang ads. Hindi din siya kanina. Hindi din siya kanina nag-LS din ako kanina oh. Ayan, wala pa siyang ads, boss. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat. Sakit talaga ng lalamunan ko na hindi ko malaman. Naiinis ako. Ayan, shout out to everyone. Shout out to Alias TV. Ayan, si Bro Alias TV, guys. Ayan. Under review pa siguro. O siguro nga, hindi na kasi siya nag-LS, pero kahapon nag-LS pa siya. Ilang oras din yun. Ayan. Boss Pax, okay lang ba yung nag-ELS ako tapos konti lang ang viewers? Okay lang ba yun? Halimbawa, isa na lang, dalawa, ganyan. Okay lang po yun. Okay lang po yun ba na minsan kasi gusto ko i-live na lang siya kaysa para makaano ng WH. Ang sakit ng lalamunan ko. Akala ko na wala. Lumunok na ako nung saging, hindi ko ginuya. Madali na ang approval ni Lolo ngayon, sis. 1/2 day to 2 days na lang. Ha? Ay, ganun? Yung approval nung yung tawag doon, yung approval pag ikaw ay for under review. Kaya pala si 1 day lang. Si Pilipinas Swedish Vlog 1 day lang daw sa kanya. Oh. Tuloy lang yan, may oras naman yan bigay ni Lolo. Kaya nga, oo, 'di ba? Kaya ganun ang ginagawa ko pag wala nang viewers, minumute ko lang yan baka mamaya may makopyright sa mga tugtog. Yun, kaya minumute ko pag wala nang tao, tapos pasilip-silip ako. Ayan, monetization, okay. Kaya nga siguro baka under mo si Ganda. Mamaya tanungin ko nga. Ayan, so yung tinuro nyo sa akin, Boss Pax, taka ni Mr. Ferdinand, na pwede kong i-play yung video ko. Araw-araw ko piniplay yung video ko. Sabay dong kay sinasabay yung kay manager. Ayan. So, hindi ako nakakalabas ngayon kasi wala siya. Ngayon pa lang ang dating niya, mamaya pa ang dating niya. Ayan. So, ang tawag dito, yun ang
Ano na ay Boss Pax. Ano na-send na ng inorderan ko ng t-shirt yung yung t-shirt ng mag-ina mo kaya by next week okay na yun. Ipapadala ko na. Tapos ang tanong ko sa iyo, pwede mo pasok sa LS mo para dagdag yan. Wala. Ayan, dito lang ho sa... Okay, Bonsai, thank you so much sa support. Boss Pax, pakitanong na lang dun sa sa misis mo kung nagdi-deliver ang LBC at LBC or JRS po. Kasi nung pumunta ako, tinanong ko, syunga-syunga naman yung staff. Sabi ba naman, kailangan daw pick up. Sabi ko baka malayo kasi, kaya nga sabi ko babayaran ko na lang yung delivery. Sabi ko para at least ma-surprise naman sila na ma-deliver yun. Kaya patanong na lang po kung alin ang nag-deliver. Kasi kung Lalamove pero ayaw ko sa Lalamove tsaka sa sa yung isa kasi nawalan ako ng parcel doon, kaya gusto ko LBC lang at JRS. Kaya sabi nila, tanungin kung saan kayo malapit na branch. Ayan. Paki na lang po. Hindi kita na may message sa sobrang kabisiyan. Ang dami kong paperworks din. Ayan. So, thank you. Deliver ang LBC sa inyo. Kaya pala. Baliw yun eh. Sabi pa naman sa akin, tanungin mo muna yung padadalhan mo kasi wala kaming delivery sa area na yun. Kaloko. Sabi ko, imposible naman. Kaya nagtanong na ako para sure. Dinala ko yung binigay mong address sa akin. Ayan. Sabi ko na-deliver nga yung mga pinadala ko sa dito. Sabi ko syempre meron dyan. Sa amin nga na mas malayo meron. 'Di ba? So, gano'n na lang po. LBC na lang po ang ko. Ayan. So, next week na yun, boss. Mga Tuesday darating. So, Wednesday, ipapaship ko na kay kompleto na po. Okay. Ayan. Thank you. Maraming thank you sa 4 na milyon at 7 milyong thumbs up. Sus, kinabahan talaga ako. Akala ko hindi ako makapag-live ngayon dahil may LBC sa Malaybalay City. Tamad lang yun siguro. Sus. Kaya nga, di ba? Alam mo ba yun, Boss Pax? Nung nakaraan din, ganun din ang ginawa nila sa akin. Yung going to Cebu sa Malapascua, may delivery din pala, pero ang ginawa nila, tinawagan nila yung pinadalhan ko. Tapos, pinick up niya sa sa town proper, pero which is bayad ang delivery noon. Kaya may insurance pa nga, kasi pag nawala, pwede ko silang pabayarin. Ayan. Ayan, Jerica Frente, hello to you, Sisi. Ayan, Miss Jerica Frente. Nag-ano ka na ba? Nag-live stream ka ba? Ayan, JRS din sa Malaybalay City, oo. Sa JRS kasi masisipag yung delivery, kaya lang minsan pag nagtanong ka inquiry, mga tamad din yung mga nila mag-check sa nila. Kaya sige, gano'n na lang po, boss. Tatanungin natin. Sa JRS maganda talaga magpadala kasi mostly pag mga na doon ko pinapadala. Either LBC or JRS. Yung dalawa na lang yan. Dalawang yan ang inaano ko kasi sa iba wala na akong tiwala. Simula nung nawalan ako ng parcel, ang laki ng inabono ko eh. Ayan. Nag-LS ako sandali lang sis. Wala viewer, masyado busy ata. Hindi ganun talaga yung sis. Jerica Frente pag ganun, ituloy mo lang, sayang ng oras. Para yung WH ang inahabol natin, hindi viewers. Ayan si Boss Pax, so tinanong ko nga, tsaka nagtanong na din ako kay Mr. Minatamis kanina. Okay lang daw yun, kahit si Alias TV, yun din ang sabi. Okay lang daw yun, ituloy lang. So, paabutin mo, kahit walang viewers, diyan ka lang, iwan mo siyang naka-open, tapos, i-mute mo lang kasi baka mamaya makasagap ng sounds or ayan. Oo, ituloy mo lang kahit walang manood. Sa susunod, ganun ang gawin mo. Basta may delivery talaga yan sila sa amin. Opo.
Kahit 1 hour. Okay, sige. Nag 1 hour ka ba? Oo, 1 hour, 2 hours, ganyan. Ako nag-silent LS ako nung first ko, 3 hours ang silent LS ko. Iniwan ko talaga. Pero may mga pumupunta, nag-message lang ako doon na pasok lang kayo, magdikitan kayo kung sino ang darating sa LS ko. Ganyan. Mag-iwan ka ng message dito doon sa comments box. Ayan. Alam na yon ka, no, ano na yon, common sense na nila, alam na nila yon. Ayan. So, Boss Pax, opo, ano ko na lang po kung saan ako mapunta ng mga Wednesday po yon, Wednesday. Tuesday ng umaga kung o dumating ng mas maaga na Tuesday na kaya ko pang habulin yung cut-off, may papadala ko. Pero kung hindi, sa Wednesday po. Ayan, so makakarating na din ng Malaybalay City. Ayan. Thank you. If may other gadget kayo, mas okay ipasok nyo sa LS nyo. Maraming gadgets, mas lamang. Ayan. Kaya nga, ako dito nakaano, kaya lang humihina naman ang humihina yung tawag doon, boss, yung internet. Ayan, try ko ulit. Naka 57 minutes kahit pa paano. Minutes lang? 57 minutes ang binigay sa'yo ni Lolo? PM kita bukas isa kasi palitan ko ng address. Ay, okay, sige po. Sige po, boss. Okay po, opo. Pati yung good, pang tawag doon. Contact number po, kasi tatawagan nila yun bago i-deliver po. Sinihingi kasi nila. Ayan, si Ate Emmy Gob, Alicia Gobilo, good evening. This is Ate Emmy. My phone is weak signal until now. Okay. So, Ate Emmy is in the house, guys. So, kindly be connected also. Ate Emmy Gob ang main channel niya. Okay, ito. Emmy Gob ang kanyang main channel. Basta tip ko lang sa inyo, LS lang kayo ng LS, dadami din viewers nyo. Kaya nga, ayan si Boss Pax kasi na siya. Irene Gasita is in the house, guys. Don't forget si Bonsoy, si Irene Gasita, guys. Paano nyo naman si Irene Gasita, yung may-ari ng Love Gasita at Heart Gasitalet, si Miss Irene Gasita. So, yun ang pupuntahan nyo po yung kanyang main channel. Ayan. Okay, sis, noted. Yes, thank you, boss. Thank you, Boss Pax. Ayan, guys, Miss Jerica Frente, si Boss Pax, monetize na ang channel. So, siya kasi matagal na siyang na-money. Kaso 'di ba na may konting problema kaya na may pangalawang monetization siya ngayon. Monetize na talaga siya. Talagang certified na monetize siya. So, ang sabi niya, ituloy-tuloy lang, kahit walang viewers, ituloy-tuloy lang. Kasi time to time dadami din, di ba? So, kung kailangan wag 57 minutes talaga ang binigay sa iyo sa 1 hour? O, Miss G, nagulat ako, 57 minutes lang sa 1 hour. Ayan. So, thank you, Ate Emmy, for having you here on my Manay Alice also is now connected to you. Oh, really? Thank you. Ala, si nag-YouTube na din siya. Sa pala niya, kay Ma'am Alice pala yan. Ayan. So, thank you. Maraming thank you. Thank you, Ate Emmy. Si nasa 57 plus na si Ate Jen. Kanina, nag-attend siya kay Elias TV. So, doon nakadami siya. Shoutout ko sila doon. Kaya, sana wag lumakas na yung internet mo, ate. Ayan. So, big shoutout to Miss Jerica Frente. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa inyo. And, yes, please. Ayan. Alice Gob.
Alicia Gob, Manay Alice also is now connected to you. Thank you, Alicia Gob. Yes, please. Ayan. So, Miss Emmy Gob po ang main channel ni Alicia Gob, ha. Siya, yung main channel niya. Ginamit lang kasi niya yun sa tita niya. Kasi very weak yung kanyang internet din. Ayan. So, kindly be connected to Emmy Gob, guys. Okay. So, we are now 4 million. Ayan. And 7 million love of thumbsuck. Ayan. Ako nga, Ate Emmy, yung router namin nasira. Hindi ko alam. Bigla na lang siya nag-blink ng orange. Nawala yung Converge. Tapos nag-PLDT ako. If may other gadget kayo, ipasok nyo sa LS para may tao talagang LS nyo. Kung walang papasok na tao, at least may ninja ka na nakatambay sa LS mo. Ayan. So, that's good idea. Ako ang ginamit ko yung Taraki Warrior ko. Taraki Warrior ni ni manager. Ayan. So, manood-nood tayo. So, nakonect ko yung iPhone ko. Yun, inano ko sa kanya. Pero hindi ako makakomment. Bakit kaya? Okay lang. Hindi kasi nakalagin. Ayan. So, 5 million. Ay, counted siya. 5 million. Ayan. Pati yung iPhone ko, kinabitan ko na. Okay. So, that's it. So, we are now 5 million viewers. Thank you so much. Okay. Tingnan na natin kung mawawala. Okay. So, we are now 5 million viewers. Thank you so much. Yan ang style ko if mag-LS kung walang papasok na tao, at least may ninja ka nakatambay. Kaya nga, 'di ba? Pero ako, Boss Fox, mga lang naman, may naiiwan sa akin at least kahit 3, ganyan. Sa LS ko hanggang na matapos ako. Kaya, okay lang yun. Ayan. So, thank you so much, guys. Maraming salamat sa inyo. Okay. So, ayan. Parang phone ko paralyzed 2 days na. Sige lang, Ate Emmy. Kay man yan. Tawag doon, man yan. Maayos din. Ayan. So, thank you. Maraming thank you. 6 million viewers. Thank you so much. Okay, guys. So, we are now 6 million viewers. Kung manood kayo sa sarili nyong video, pwede basta ibang gadget ang ibang account. Oo, ganun din ang ginawa ko. Yung ko, Boss Pax, yung pinanood ko doon is etong ko, yung tab. Palitan ko nga to ng papalitan ko na to ng Kasi tinanong ko naman si kahit basta daw iba ang gadget, okay. Yan. So, yun, okay naman po. Madali siyang nagtaas yung WH ko. So, kahapon po, hindi pa ako nag-check ngayon ha, pero kagabi chinek ko yung WH ko is nasa na siya, boss, 1,170 na. So, madali din naman siyang tawag doon, madali man siya sa akin. Live stream. Ayan. Ate Emmy, live streaming ang LS. Ayan. Yan ang meaning ng LS. Ayan. So, we are now 6 million viewers. Ayan. Marami-rami na tayo. 6 million viewers. Thank you. Ayan. Maraming salamat. Okay. Yung live streaming yung LS, ayan, sinabi na ni Boss Pax.
Baguhan kasi yan, kapitbahay namin yan, Buspak sa Bicol, si Ate Emmy. Ayan. Ay, nawala ako, network na naman. Hala. Ano ang gamit mo? Ayan, so we are now 7 million viewers. Thank you sa 7 milyon na nandyan. Maraming salamat. Okay, thank you sa inyong lahat. Ayan, nawala ang network ni Ate Emmy. Thank you. Hala, sakit talaga ng lalamunan ko. Ano ba ang magaling dito sa tinik? Loading na naman. Nagtinik-tinik naman. Kaya nga, 'di ba? Ganun ang ano, kaya nga sabi ko, uuwi ba ako ngayong April? Kasi kung hindi ako ma-monetize, talagang ano, hindi talaga ako uuwi kasi sayang ng pinagpaguran ko kung hindi man lang ako makaka-internet. Pero pwede ako pumunta doon sa Sorsogon, sa bahay ni Doc Ayen, doon na lang ako mag-stay. Sa pinsan kong doktora, doon ako mag-stay. Gano'n naman ang ginagawa ko pag sobrang init sa bulusan, pumupunta ako sa bahay may aircon. May internet pa doon. O di, doon na lang tayo. Okay, so maraming salamat. May 6 na milyon. So, Alicia Gob. Si Alicia Gob. Ayan. So, ayan. Kaya yan sis, basta LS ka lang ng LS. Opo, Baspax, ganon nga po ang aanuhin ko na. Ang gagawin ko talaga, palagi na lang ako magla-livestream. Tapos, mag-upload na rin ako ng Yes, 3 na lang. Bigyan niyo ako ng 3. 1.3 na ako. 1,300 na. Sabay ganun no, nanghingi ng 3. Ayan, so maraming salamat sa 5 milyon na nanonood. Maraming salamat. Alicia, thank you. Ayan, si Ate Emmy din. Maraming salamat sa iyo, Ate Emmy. Emmy Gob ang niya, main channel. Hindi si Alicia Gob. Ang main channel niya is Emmy Gob. Ayan, maraming salamat. 5 million viewers and 7 million love of thumbs up. Ayan, sana bukas okay na ang internet natin. Kahit saan naman Ate Emmy, magpakabit ka na lang sa bahay mo. Kaya lang aalis ka na naman Sayang lang din. Kaya itudo mo na lang pag nasa Malaysia ka na ulit. 'Di ba may wifi sa inyo sa Malaysia? May wifi ka sa Malaysia? Or basta internet connection? Ayan. Okay, so thank you guys. Maraming salamat sa 3 million viewers ko. Maraming salamat po. Ayan, Boss Pax, thank you sa mga tips ninyo. Ayan, so magla-live tayo kahit maka 3 oras lang ako ngayon, okay na sa akin. Akin naman din, nag-ikot-ikot. Ako ba yung loading? Sa'yo yata. Hindi naman ako loading, boss. Baka sa'yo din po. Hindi ako nag-loading kanina. Si Aling Loading nandito. Diyos ko, loading ng loading. Nakakainis. Ano ba tong mga internet na to? Sinira na nga ang router namin. Ay, nako. Ayan. So, ano ba tong nasa lalamunan ko? Nasa kinder pa lang si Ate Emmy, kaya L is not knowing. Hihihi.
Insisilip ko ang lalamunan ko kung ano ito. Na parang dito may tumutusok, kumain ako ng isda. Tinik ba to o ano? Mauubos ko na yung isang piling na saging sa kakakain, hindi pa naaalis. Hirap internet, 2 days na ako lugi. Kaya nga po, di ba, nag 1,000 ka Ate Emmy. Wag na lang. Mayroon sa Globe, kung gusto mo mag-Globe ka, malakas ba ang Globe sa atin? Ang alam ko, Smart ang malakas. Mag-load ka sa Smart yung 1 month. 150. Tapos, may ano lang siya, pwede ka na mag-internet. Tapos 1 month siya na only call and only text, all network. Kasi yon ang niloload ko sa smart ko. Kasi ito, hindi pwedeng walang load kasi nga, dito lahat dumadaan ng transaction. Pero yung Globe number ko kasi, akin yon, personal number ko. Hala, ang sakit. Ayan, so, thank you so much for supporting me on my live stream. Maraming salamat. Nagkaganito na ako dati pero nawala naman. Pero ngayon parang baliw to na lalamunan Ayan, so thank you so much guys. Ayan, manginain yata tayo ng tinapay. Okay. So 2 million and the 7 million thumbs up. Thank you so much guys. Maraming salamat. Ayan, G. Reca Frente, nangisda siguro si G. Ako mamaya mangingisda din ako. Kain tayo ng ano. Kuha muna ako ng tinapay guys, saglit lang. Hindi ako komportable sa lamunan ko. Ayan, so Ate Emmy, yung ano mo ba ngayon, naka-load ka ngayon, yung kay Yapsis, ayan. Oo, Ate Emmy, naka-load ka ba ngayon dun sa ano? 1,000 pa rin yan, na-enload mo sa imo cellphone? Bali, naka-2,000 ka, wala pang isang buwan. Kasi, madaling maubos. Yes, okay lang, Boss Pax. Take your time po na, kung mahina, wag mo na pong pilit. Maraming salamat. Total, naka 15 minutes ka naman na sa bahay. Okay lang po, message mo na lang po ako sa messenger dun sa address, tsaka contact number. Maraming salamat, Boss Pax. Ayan, hindi na ako nakaka-attend ng ng tawag dito, ng live streaming mo. So, ingat lang po palagi and God bless, Boss Pax. Congratulations ulit. Ayan na. Yan na yung sinasabing totoo ng monetization mo. Kuha akong tinapay. Sarap na lalamunan ko. Kumain. Nagutom ako. Ayan. 2 months lang.
Ako dito. Ah, okay, sige. Okay lang, ate. Mas malaki pa yung payong. Mas malaki pa rin sa ikaw. Ay, may t-shirt. Nakain ako. Magalaw mo yan, ha? Wala akong upuan. Kumuha ka dun sa kwarto. Ayan. Heart Gasita. Ayan, hello to you, Bunsoy. Salamat sa pag-stay. Ayan, manginain ako. Ayun. Station ka yan. Hindi napipilit. Ganun, pag inano mo. Tapos ang password, roll that out. 75. Kasi nag-message ko ang dami na sa akin. Nag-attend ako ng mga ano kanina. Pinalitan ko si Christmas church ko. Ito. Saan may papel? Ito ko kanina si church ko. Sino magsabi sa'yo na gano'n? Sa tutorial. Okay na. Bakit di ka matutunan? Siyempre. Kusugon. Ayan. Wow, fresh na fresh. Ayan, si Mama Jen. Hello to you, Mama Jen. Ayan. So, tingnan mo, 52 na si Mama Jen. Nandyan si Alicia Gob, si Ma'am Alice yan, gamit ni Ate Emmy. Kay, na ano nga ang internet niya. Ako nga, di naubos dita ko, nagpapaload pa lang. Ako nga, di nauubos dita ko, nagpapaload. Oo, basta nag-YouTube. Kaya nga, ang i-ano nyo, yung unresolved ang i-ano nyo. Globe ka ba, Ate Jen? Nag-load? Ayan, si Heart Gasita let Ate Jen. Ay, oo. Ate Jen, ang puntahan mo si Irene Gasita. Irene Gasita, mga alaga lang niya yan. Ayan, dito ka pumunta ha. Pindutin mo dyan, mag-backread ka, nandyan yung kanyang ano. Ayan, Irene Gasita, ang kanyang main channel niya ni Heart Gasita let. Ayan. Ayan, so thank you. Maraming salamat. Ayan. Irene Gasita, ayan o, sinulat ko ang pangalan, Ate Jen, sinulat ko ang pangalan, di ba? Yung Bicola na ako vlog may nagsalita. Ito po, ayan ang main. Si Bunsoy, ayan ang main niya. Ayan, pindutin mo na lang. Okay lang sis, thank you boss. Maraming salamat. Sige lang dyan. Kung mahina ang net mo po at may ginagawa ka, okay lang po boss. Makain tayo tinapay. Ayan. Pindutin mo lang yan, Mama Jen. Ayan. Ate Emmy is in the house also. Si Ate Emmy. Emmy Gob.
Ayan. Bunsoy, pakidikitan man ito si ano, Bunsoy. Bunsoy Irene Gasita. Padikit naman dito kay Ate Eme. Ayan. Dalawa yan na kababayan ko, kapitbahay ko pa. Ayan. Okay, si Mama Jean nauna na sa'yo. Ito po yung Eme Go. Ayan. Loading. Ay, ayan na. Lumabas na si Ate Eme. Hindi na alis siya, Gob. Ayan. Hello, Pax sa'yo. Ayan. Dikitan nyo si Boss Pax. Maraming isda dun sa kanya. Parang si alias TV, Mama Jen. Nagla-livestream din si Boss Pax. Ayan. Sige, host. Puntahan ko sila. From Bunsoy. Ay, Ringasita. Thank you, Bunsoy. Maraming salamat. Ayan, alis na ang tinik. Umano na. Naramdaman ko. Loading pa rin pero pwede na mag-chat. Hey. Okay lang, Ate Ems. Tsaga-tsaga lang tayo. Ayan. Tulungan mo naman yan, Bunsoy, si Ate Em. Beginner siya. Si Ate Emmy. Emmy Gob, nasa ano pa lang 24. So, makakalahati na din ang 50 ni Ate Emmy. Go lang, Ate Emmy. Tingnan mo si Mama Jen na ano siya. Puro cellphone daw siya buong maghapon habang tulog ang kanyang kanyang baby girl. Ay sus, Amy niyang talang nag-attend ako kan Elias TV kanina daghan nakuha ko o di ba? Hinabilin ko kayo sa host na malupit. Si Elias TV, di ba nagbudots pa? Mama Jen, di ba nagbubudots pa si Elias TV? Ayan. Sabi ni Ate Emmy, Irene Gasita is now connected to Emmy Gob. Okay. Thank you, Ate Ems. Ayan, dadalawin din kayo ni Bunsoy. Ayan, baka i-share ni Bunsoy ang kanyang mga manok dyan. Atog naubos ang data ko, one day lang. Nagpapaload pa lang ako. O, tingnan mo, 1,000. Di nakadalawang 2,000 ka, Ate Emmy. Mas madali talaga. Siguro yung yung 'di ba, mayroong ngayon na isang buwan tapos nakaka-surfing ka ng isang buwan talaga. Madami na ako ngayon. Siguro 1,300 na ako ngayon. Ayan, so shout out everyone. Gusto mo na? Gusto mo nito? Mahiga ka dito? Ha? Ayan. So, ayan, mag-isdaan kayo. Gusto mo nito? Ay? Gusto mo nito? Ano gusto mo? Manginain lang tayo, Mama Jen. Heart Gasita let. Nasa bahay na nila si Irene Gasita. Ayan, nasa bahay nyo na daw si Bunsoy Irene Gasita, guys. Kasi hina-internet tuna. Ayan, okay. Ayan, so Ate Emmy, dinalaw na kayo ni Bunsoy. Nandoon na daw. Nasa bahay na nila si Irene Gasita. Ayan. Salamat, Bunsoy, sa support. Maraming salamat. Ayan. So, we are now 3 million viewers. Thank you. Thank you. Thank you.
Ayan. Kain-kain tayo ng ano to, peanut butter. Ayan. Daghang salamat sa mga sumuporta. Ate Emi, thank you. Ayan, sana tiyagaan mo lang yung loading mo na yan. Para makaano ka. Makadami-dami ka. So si Mama Jen kanina humataw yan kay kay Elias TV. Ano Mama Jen? Kasi pag baguhan ka, alam nila na pero pag naka 1,000 na, kahit iniisda ka na, ang feeling mo. Ako kulang ako ng 3 para sa 1,300 subscriber ko. Ayan. Bigyan nyo ako ng banana din. Gusto ko rin ng saging. Magbakas lang kayo mga guys. Ay, nandyan si Mr. Adrian Rodarte tsaka si Belgian Mom. Ay, Belgian Boy. Pinay ang mama ni Belgian Boy. Ayan guys, si Belgian Boy. Pinay ang mama niya. Ayan, so dikitan nyo din yan. Si Belgian Boy. Ayan, so thank you guys. Thank you. Basta umuran diyo, humina ang internet. Kaya nga, di ba? Ganyan ang buhay sa Bicol. Duyo na uran, wara intiro. Okay. Ayan. So, si Ate Emmy Gob. 26 na si Ate Emmy. Si Mama Jen, 54. Ay, sus. Ayan na. Kay, mapakabit na lang ini-internet si Mama Jen. Kay, ma-live na siya. Malapit na mag-live. Ayan. So, thank you ng madami. Ayan. Wala pa sila, may klase pa siguro sila. Diba sila, Queen May, saka si Marjo. Si Marjo, nakagraduate na siya ng grade 1. Marjo and Jean, di ba? Ka-friend nyo na sila kagabi pa. Ayan, so mag-isdaan lang kayo. Ayan, si Bunsoy. Si Jerry Cafrente, nag-live daw siya 1 and 1.5 hour or 1 hour lang. Kasi wala daw sa kanya, wala daw nanood. Pero sabi ko, itinuloy mo sana. Pang picnic yan. Maganda, no? Maganda yun dun sa pang picnic. Ayan, so we are now 3 million viewers. Thank you. Ayan, 3 o 2. Ayan. So, go lang tayo. Hindi mo kay Ante. Ante dyan. Marami siyang payong. Tinatago man lang niya. Atin na lang. Tapos yung seminar niyo? Ayan, 3 million viewers. Thank you so much. Maraming salamat. Mang-isda na ka mo. Ayan, si Mama Jen. Ayan, si Mama Jen. Ayan, sino bang anak ALS?
Kung hindi, ay, hindi kasi pumunta si Ma'am Raiden eh. Monetize na siya. Na-money na siya. LS lang ng LS talaga everyday. Ay, sus! Nagulat ako, nag-reconnect. Sabi mo, makas. Lumakas. Magaling po eh. Ito ka na. Kaya akin na ako na mag-charge. Ay, ano. Okay, from Mama Jen, Irene, dan ko na. Ayan, dan na sa'yo si Irene, dan na din daw siya sa'yo, sabi niya. Ni Miss Irene Gasita, nasa bahay na nila si Irene Gasita. Ayan, baka antay-antayin mo Mama Jen. Mauman din eh. Ay, din eh. Ay, ang dita. Kaya nga, diba? So, gano'n na lang ang gawin natin. Di ba may PLDT din sa Quezon City, Ate Jen? Nabaliches ka, di ba? Nabaliches ka? Nag-star ako dun sa Novaliches dati sa nagtatrabaho ako sa Time Magazine. Time Life Asia. Sa Novaliches ako sa Novaliches ako nag-star. Ayan, si Heart taga Bicol man. Hindi siya taga Bicol. Si Heart Gasita let, kay kay Irene Gasita, siya ang may-ari, si Bunso. Ayan, taga sila eh. Parang Bohol o basta parting Bisaya sila. Ayan, so hindi taga Bicol. Sila si Neds na Ferrer, yon taga Bicol siya. Bicola naman siya. Camarines Sur. Password naman. Ha? Rodatan. Ako na lang. Saglit lang ha. Isang letter to lang. RHO. Rodatan. Pwede mo i-click ko. Go ahead. Yes. They want to find places, devices. I know. We recommend that you do this from your home. Work network. Please. Thank you. Meron silang pero iskali na wifi. Kasi atid-atid ako ng mga
ano, sa YouTube na kanina, inattend ko. Ayan. Kay Duwa ang Bicolana. Di man yun sa ako. May kapangaran lang ako. Bastan ako, Ate Jen, yung Bicolana ako vlog. Bicolana ako vlog. Yun lang talaga sa akin. Ayan. Pinautod mo. Ipabalik mo na lang. Madali kasang kabitan. Kaya may account ka na dati, tapos wala ka man adasin, ano. Ipaano mo na lang, ate, ipa-reconnect mo. Ayan. Kay body available pa man ang line. Hindi, ipa-connect mo na lang ulit. Siyempre, kukunikan ka soon. Kay parehas man lang, sige mo ang load, di ba? Di, ang i-load mo niya na adlaw, ang i-load mo ng the whole week, i-alkansya mo na lang para pag-abot sa kabulan. Di, may pambayad. Para mas mabilis. Tapos may laptop ka pa, ate. Di, mayadad ang pang-isdaan mo sun ho. Wag baga man sanaan ko nano kasi niyo. Daog mo pa ng susasin isda. Ayan, ako sige ko ang kaon, ano, Ate Jean. Nagutom ako. Mataba kasi ni sa computer mo, sige mo ang kaon. Basta di ka magkato dito sa na Bicolana kaysa ako. Basta ako, Bicolana ako vlog sa ako. Hain na si Ate Emmy. Unikot-ikot na siguro ang kaniya. Tawag siniho. Kaniya. Salamat sa 5 milyon. Thank you, guys. Ayan. So, maraming salamat sa pag-stay nyo sa aking bahay. Maraming salamat. Madali na ako mag 1,300. Ayan, so mamaya mangingisda ulit tayo, guys. Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte is still in the house, guys. So, if you are not yet connected also to Mr. Adrian Rodarte, kindly be connected, okay? So, ako ngayon, mangingisda ako. Itodo na ang pangisda. Masarap kumain. Ayan. So, ayan, Mama Jen. Patuloy-tuloy na yan. Makaka 100 ka. Malapit-lapit na. Peanut butter. Ayan. Kumain na. Shower muna si Ate Emmy. Okay, sige Ate Ems.
Ayan, nadagdagan ang banana mo. Madagdagan na ang banana ni Ate Emmy. Ayan, sarap. Sige ko lang kaon. Sige lang ka mo doon. Mangisda kayo. Dito lang ako. Antayin ko kayo. Ayan guys, so okay. So, sino pa ang napuntahan ni ate? Ano na nagla-live stream? Na ate Jen, naging friend mo na si Filipina Swedish Vlog. Kaya lang, siyempre kasi Norway sila. Yung live stream nila, mga ano na, nag-i-start ng 12 midnight. Tapos, natatapos sila mga alas 3 na. Kaya dati, nung nangingisda ako yun, talagang tinututukan ko yun kasi dahil sa banana. Marami din mapuntan isda doon. Kung friend mo na siya, try mo din. Attend ka ng live stream. And also, Mr. Adrian Rodarte is doing his live streaming also. Ayan. So, si Mr. Adrian naman, maganda din sa kanya. Maganda. Advantage tayo kasi puro foreigner ang kanyang subscribers. Kaya, makaano din tayo sa kanya kasi mas iba kasi ang ano mas mataas ang bigay ni Lolo yung sa WH siya pag US. So thank you, maraming thank you. Pag kumanta ako sa uma baka maka-live na rin. Ay opo ate, mag-live ka. Ano, handikitan mo nga si ate Eme tsaka si mama Jen. Kilala nyo si Jasper Gacusta? Jasper Gacusta. Kunay bata yun nagakusta. Ang kilala ko, ang kaklase ko lang, si Cesar Gacusta saka si Darwin Gacusta. Si Jasper di ko kilala. Vlogger din siya? Mama Jen? Pinsan ko yun, minatay na daw, heart attack. Ay sus. Di ba taon pa? Jasper Gacusta. Diin sun ang balay. Huwa ko kadumdumi Mama Jen. Huwa ko kadumdumi Mama Jen. Jasper Gacusta. Iniisip ko. Diin sun ang balay sa Sabang man? Gacusta. Taga-Iraya. Di ko, wa ka dumdumi Mama Jen. Wa knows. Wa ka dumdumi. Taga-Iraya. Di inyo na Iraya. Sa Iraya baga ang dako na balayan pakadto sa likod. Ay, Iraya. Ay, oo. Opo, aram ko na. Ito na dako na balay sa may kanto, sa harapan san. Pisaran lukad nila Ate Grace. Dito. Diba? Ano balay dito na dako? Grabe daw ha, our heart attack. Piranan edad sun Mama Jen.
gitna o sa kanto. Nadumduman ko na si Jasper. May asawa yon? Alam ko dati naka-star dito si Sino ini? Si Grabe ha, bataon pa. Wala pang 30 ang edad. Heart attack. Jasper Gacosta. Ang bata ni. Mayon si... Oh, tama! Oo. Si Mary Grace, indudumdum ko nga. Si Mary Grace managod ang asawa sa own. Ba daw ha, kay daw na heart attack. Nagka-problema siguro. Mama Jen. Nang problema naman siguro si Jasper. Hi, si Mary Grace. Nang problema naman siguro yun si Jasper. Hala, inagihan ko pa lang kay nagkanto kami sa likod. Oh. Ate Eme, minatay na ko nung si Jasper, ang asawa ni Mary Grace Puhin. Nang problema siguro, di na niya kinaya. Pero man. Pinsan pala siya ni ni Mama Jen, si Jasper. Ayan, so thank you so much talaga. Ayan. Niyan lang daw kamatay ay maupo. So, sa ospital? Sa ospital, nadara pa sa ospital? Grabe na pangyari ha. Badi wa kadara tulo sa ospital. Kung sa balay. Kung sa hospital man, grabe na atake. One time. Grabe talaga ang mapaglarong Ay, nako, hindi natin masabi ang buhay talaga. Pero na ang bata, so di ba may bata si Grace sa ang bata niya ay dua yata. Grabe na pangyari, Mama Jean, ha? Pero man Jasper, maparangahon liwat yun. Ayan. 3 million viewers, thank you. So, ayan ayan na, nagkadikita na kayo, So, go lang tayo ng go. Ayan, so mamaya naman, magdatingan yun alas 8 na. Ay, alas 9 na. Magdatingan naman yun. Mamaya mangingisda din ako para lumaki na yung ko. Natuwa ako kanina kay si Golden Brown J, diba? Kanina, graduate siya ng 4,000 subscribers. Kaya kailangan ko rin magpadami kasi mayroon pala yung
Si Lolo daw ngayon, ang pag-review is ano na lang, half day or 1 day na lang. Ayan oh. Ang pag-review ni Lolo ngayon, pag ikaw ay mamomonetize is 1 day na lang. Hindi na mahaba. Yan yung bagong ano ngayon ni Lolo. Okay. Ibutang ko na ini dito kay kung magkaurula. Di ba si Tabatuhan? Saan kayo nakakabili ng candy na yun, Han? Yung ano? Yung candy na binigay sa inyo. Wala sa mga ba? Masarap yun eh. Ayan. Tsa. Ashitaba. Ashitaba tea. Magtsa-tsa kita. Ayan lang namatay. Bataong pa si Grace na mababalo. Ayan, si Malalag Buraot to, nakita ko. Dito din yung nag-graduate si Malalag Buraot. Nagla-livestream na din siya. Nag-notification. So, ayan guys. Thank you sa lahat. Tsa-tsa tayo. Ayan. Ang tsaa. Ayan. So, shout out to my 3 million viewers. Thank you so much sa antabay nyo sa akin. Ayan. Ayan. So, ayan. Sige. Pag 2 hours lang ako ngayon, mangingisda ako. Mangisda tayo, Mama Jen. Mangisda ulit tayo. So, meron pa tayong 5 minutes. 5 minutes na lang. 5 minutes na lang. At least naka 2 hours tayo. So, ang mga internet talaga na yun ang problema. Kanina naka 2 hours ako plus 2 hours ngayon. O di naka 4 hours ako. Diba? May 4 hours ako. Kanina 2 hours and 20 seconds. Okay, so we are now heading to end our live stream. 5 minutes na lang. Opo, Ate Ems, ano na lang, 3 minutes na lang. 3 minutes na lang po.
Okay. So, ayan. 3 minutes na lang, Ate Ems. Patapos na, oh. Ayan. 1:58. 2 minutes more to go. Ayan. 2 minutes na lang. Mangisda tayo, guys. Kaya, maaga din si host. No, tama ka, pangisda tayo lahat. Mangisda tayo. Then, para bukas madami tayong viewers na yung maisda ko, punta ulit sila dito sa akin. O, di ba? Di, mas marami tayo bukas. Di ba? Wag lang mag-loading-loading. Nakakainis si loading. Diba yung loading-loading na yan? Nagtsatsaa ako. Ashitaba ni Ate Ems. Ashitaba to herbal. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Okay. So, thank you guys. Maraming thank you. Sana okay na internet next time. Kaya nga Ate Ems, kasi tingnan mo si Mama Jen, saglit lang talaga ang banana. Tingnan mo si Mama Jen, isang upuan namin kanina, yung 1 PM ko. Tapos, after ko na mag-LS, sabi ko punta kay Alias TV. O, pumunta kami kay Alias TV. Di nakadami-dami sila. Pati sila nakagraduate ng grade 1. Si Marjo, tsaka si Queen May. Si Queen May, na yun. Nakagraduate na din ng 100. Doon kami, tapos nung nag-attend kasi si Alias TV, sinabi ko naman na tulungan din naman yung mga kasamahan natin, di ba? So, ayan. Nakakaano ka na? Nakakadikit ka na? Dikitan mo man si Ate Emi. Ayan. So, ayan guys. Maraming salamat sa inyo. Nandiyan pa ba kayo? We have, ayan, dagdagan ulit tayo. So, extend natin ng ilang minutes pa para pasulit naman yung dumating. Maraming salamat sa inyong lahat sa support. Thank you, thank you. So, ayan. Okay guys. Extend natin ng ilang namin lang, maski mga Okay, so that's it. Maraming salamat. Ate Emi, thank you. Mama Jen, salamat din. Ayan. So, magkita ulit tayo bukas. Ayan, itutudo natin to Sabado bukas, diba? Kaya medyo okay ang natin. So, magla-live stream na lang ako ulit bukas ng hapon ulit, 1 PM. Ayan guys, 1 PM ulit. Very good nga eh. Kaya nga diba Ate Ems? Ayan. So, ayan. I need to say goodbye. Tomorrow ulit Ate Emmy. Ihanda mo ang iyong internet bukas para madagdagan na yung banana ulit. Ayan. Para makadami-dami ka na din. Tapos si Mama Jen, nakausad-usad na siya kanina. Medyo okay yung ng internet din niya. So, ayan. Bukas ulit Ate Emmy, 1 PM, then 7 PM ng gabi ulit tayo. So, maraming salamat. Thank you. God bless. And good night to everyone. Thank you. Thank you all, guys. Maraming salamat sa support.